What's up mga parts? Nandito tayo ngayon sa Bipar Dagupan. Binalikan po natin. Makasama tayo ngayon na mga anglers. Ayan apat sila. Subukan natin kung makahuli tayo. Yan, nakahuli pa si Master. Uso-us. Mga parts, may bago tayong reel na bili natin sa Plus Japan. Bili natin 500 lang po ito, 500 pesos. Gamitan natin ng itong pulang asang. Gamit natin mga parts na yan. Ito yung isa pang baiting weight, yung isa naman yung pang cast. Yun, sinapit na tatang natin. Saan ako pumunta? Oh no, oh no. Abit ay, kung namalas nga naman. Mga parts, bukas tayo. Gawin natin to. Yan. Pinalitan ko ng hook yung likod kasi kinalawang na yung dating hook nya. Kaya pinalitan ko na lang ng mas malaki. Shoutout pala sa nagbigay ng rod natin mga master. Bumili ako ng isang rod tapos yung available na lang sa binilhan ko dun sa Plus. Malaking rod. Tapos yung hinabol ko lang binili itong reel. Yan, 500 pesos kasama yung rod na malaki. Tapos binigay na tong rod na to. Yan. Mga master, naglipat kami kasi masyadong maingay doon sa dulo. May ginagawa kasing doon ginagawa pa itong biwok na to. Laki ng mga tilapia mga parts, pero di naman kumakagat sa yan ata. Lalaki. Dito na tayo ngayon mga master sa kadululuhan ng Bipar. Bale, ito na po yung pinakadulo, ginagawa pa lang nila.
Kanina pa tayo nagkakas. Tapos bait in weight. Wala talaga mga parts. Talagang ano, nabulabog at tayo mga isda dito simula nung ginawa tong bibok na to. Pagka natapos na ito gawin, siguro mga ilang buwan yan, babalik na yung mga isda. Kasi yung mga bahay yata dito na tambakan ng mga bato. Tambakan itong bibok. Nagpalit na din tayo ng lure. Ayan. Mga master, may huli na siya. Master. Ano pangalan mo, master? Fidel. Shout out. Master Fidel. Oh, spot snacker. Saka lapu-lapu. Nakarami na si master. Meron pa daw siya doon sa box niya. Dami daw huli si master kanina. Yung siguro bago pahibas, master. Bago pahibas. Bago naghibas yung tubig. Oh, bago lumaki. Nahuli daw silang baramundi. Sampo? Ang dami naman. Swerte ah. Mablay pa yung Mablay pang 5. Oo, anim na strike. Yung nga kaya lang na Anhok? na putol yung literan. Kasi nangat yan. Ganyan lang pala, sa tabi-tabi lang, master, no? Ay, pagkasagin nga. Nakawawa dyan. Matanda niya yung strike dito. Dyan banda. Yung strike dito. Matanda niya. Swerte ni master. Yung Master, pwede pa hingin ng pain mo? Kahit ilang piraso lang? Subukan. yan yung buhay na akong Ay, buhay pala pain mo. Binigyan tayo ng pain ni master. Ay, nako, tumalon pa yung isa. Sayang. Nakahuli si master. Magat! Mangrove snapper. Swerte. Si Master Fidel. Magat. Mangrove snapper. Ang kanyang nadali, mga parts. Hindi ko makagat, mga master. Yun. Sayang. Okay na kami, mga parts. Nasira ako. Dapat pala buhay na hipon talaga yung pain dito.